ko sa inyo kung paano gamitin ang screen recorder sa ating cellphone o kahit anong cellphone, mapa Android, iPhone. Yan, tuturo ko sa inyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel, mag-click ka lang at mag-subscribe at magyakapan tayo. Bye-bye! Magandang gabi po sa inyo lahat. Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang record sa inyong screen, sa inyong iPhone o kahit anumang Android. Step by step. Una, pumunta lang tayo sa settings. Yan. Punta tayo sa yung gamit ko kasi Huawei Y6. So dito lang ito makikita. Sa ibabaw ng yung dito. Ito nakalagay na pencil. Pindutin nyo lang ito. Tapos makikita mo yung screen saver. Yan na. So pag edit naman ito, ang isa susunod na kabanata. Magandang gabi sa inyo. Maraming salamat.